Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Alright, so mga paps, this would be day 1 ng ating Baguio trip. Mamamasyal tayo today. Kakagising lang namin and it's already 11:30. Ang iniisip namin is punta muna ng MEDYO Park and yung the mansion, titignan natin kung bukas and hopefully makahanap tayo ng masarap na kakainan. So, let's go! So, hi guys. Nandito tayo ngayon sa hotel. Nag-stay kami sa Hotel Venice. And today, punta naman kami ng MEDYO Park. Ang problema, sarado. So, hindi sarado yung MEDYO pero sarado yung kalsada doon. May mga detour. So, nagkaligaw-ligaw kami. Ang kikipot ng kalsada kaya hindi na kami tumuloy. Gusto ko lang pakita sa inyo yung status nung itong ano ba to? Yung Session Road. Okay, so mga paps, ayan, ito Session Road to. Akit papunta ng ito SM Baguio. So tingnan nyo naman yung traffic, di ba? So dito sa likod, kung di ako nagkakamali, yan yung papunta ng City Market ng Baguio. Meron din daanan dito. So baka ang gagawin na lang namin mamaya for today, siguro gagawin namin it's either lalakad kami dito sa Session Road or baka antay na lang namin yung night market kasi medyo pagdating namin kasi nung umaga natulog na lang kami kasi nga medyo malayo yung biyahe. So pagkagising namin ng ano ba to nung tanghali dapat mamamasyal kami. Yun nga, nagpunta kami ng MEDYO. Nakapagpa-picture naman kami sa sa mansion pero sarado.
nakakordon, tapos pulis yung mga nagbabantay. Kaya hindi na rin kami tumuloy. So yung mga ibang pasyalan like John Hay and ano ba to? Yung mga strawberry farm. Yung strawberry farm titingnan namin kasi medyo malayo dito. Yung John Hay sigurado pupuntahan namin bukas yun. John Hay, pero balak namin bukas na ng umaga. Ayan. So ayun nga, nakita niyo naman yung clip nung nag-SM kami. Okay naman. Ang problema lang, medyo crowded na yung SM. Tapos yung parking niya medyo nakakalito kasi hindi na siya sa harap ng mall yung entrance, sa likod na. Tapos medyo makitid nga yung daanan, nakita niyo naman. So mamaya, yun nga, i-share ko sa inyo kung sakaling maglalakad-lakad kami papuntang session, ibibidyohan ko, or yung night market mamayang gabi. Dito yun eh. So yun yung dahilan kung bakit dito kami nagstay na hotel. Unang-una, naka-promo kasi yung mga kwarto, tapos malapit sa mga pasyalan yan, sa Burnham, katabi lang. Tapos marami na rin kasing kainan dito. May McDonald's sa baba, may cafe, ayan, may Greenwich right across. And also guys, yung mga pasalubong center kasi nandito na. Kaysa pupunta pa kayo dun sa yun, kagaya nun, sa Mindsview, di ba may mga pasalubong center doon. For sure, dito rin kumukuha yun. Kumbaga dito rin binabagsak. Kaya ginagawa namin dito na lang, di ba? Perfect location. And also guys, pansinin nyo, yung nagta-traffic is police na. Yun yung napansin namin dito. Ang daming, kumbaga very visible yung mga police tsaka yung mga patrol. Okay naman. Never naman kami naka-feel na parang sobrang yung parang nakakatamad ng gumala dahil sa ganun. Hindi naman. As long as guys sundin nyo yung mga health protocol tsaka yung mga ano nila dito, local na laws, wala naman kayo magiging problema. Total, na-share ko naman sa inyo yung mga requirements and kung paano nga kami nakapasok dito, diba? So yun lang. So we still have 2 days para gumala at lahat yon i-upload ko. Okay, so yun lang guys. Sana nagustuhan yung video natin today. Medyo limited lang yung gala kasi nga medyo pinangali na kami ng gising. And bukas siguro mas maganda-ganda ng gala. So yan yung na yung SM Baguio. Ayan. Ayan. SM Baguio. Dito. So maganda na rin yung SM Baguio kasi medyo marami na rin yung bukas. And yun lang. Bukas mag-upload ulit ako ng bagong video pagkagala namin. So thank you so much guys. Sana nag-enjoy nga sa video natin today. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And for car parts and accessories need, link po ng aking Shopee store nasa description section sa baba.